Ang lambot mo ka po, Davis. Patis, ha? Patis. Anghang. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sinigang na pata ng baboy at meron tayong dahing bangus mga ka-foodies and drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo mga ka-foodies. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tamo kayong Kapampangan. Mga tana po. Opo, oras na po. Nana, anong Excited oras si na Bibi. eh? Oh, nasubo na tayo. Totoo. Wow. Ay, shucks. Ang lambot mo ka po, Davis. Patis, ha? Patis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo. Sarap ng taba. Meron kaming plato dito, mga kapudibis. Rice na tayo. Thank you. Ay! Nahulog yung mga ano. Okay lang. Tayo ko. Ganyan. Ayan. Kasi may sabaw. Ito. Yan. Ayun. Gusto ko may sabaw. Sarap. Ayun. Lambot mga kapudibis. Ito. Mapati sarap. Anghang. Ay. Dahil gulay oh. Gulay tayo ngayon. Sarap. Hindi tayo bangus. Hindi siya boneless.
Kulang pa sa'yo. Hindi, tama na. Malapot yung ano natin sabaw kasi may gabi. Sarap. Diyos ko tayo, laki-laki. Natatanggal na ako po, bibis, oh. Ay, sorry. Wow! Laki. Sabay tayo. Nakikita na. Itong ano. Bakit nilayo ko pa to? Balik ka sa akin ulit. Ang tabo mo ka po, Davis. Taba! Kulay. Labanos. Ay, utak ba, no? Hmm? Utak. Tayo? Sarap. Ito. Sabi mo gusto mo.
Sarap, no? Tapos maparas-para si Sabo. Manghang. Oo nga pala. Tagalog pala. Iyak na. Oo naman. Tamsil mo. Hindi ako nakikita. Yan. Tinatanggal ko yung sili. Sobrang dami maparas. Ay, salamat po. Busog na. Ang sarap. Nakakamiss yung sinigang, no? Sarap. Sabaw na lang. Sarap. May natira akong ano, Tagalog gantos. Gabi. Gabi. Yan. Maya kayo, busog na ako. Sarap. Pinawisan ako. Pinawisan din si Bibi. Ano? Ata. Tapos na? Ayun mga foodies, naubos po namin sinigang pata at daing bangus. Ayan, at saka yung rice po namin. At gusto ko pong i-shoutout mga kasama ko sa gym po, morning gymers sila. Candy Miklet Pasha, Ano May M. Casa, Edsel Sunga, Lina Marukut, Veronica Pantig, Sherlyn Paxson, at yan at saka si Crystal Salas at si Neil. Ayan, Hello po, shoutout po sa inyo. Mga sexies. Mga Ayan. kasama niyo sa gym. Hello po. At Hi, saka Coach. si Coach. At saka si Shaw Paula Yapayawan, Baby Allison, Chermay Makalisang, Regina May Banyares, we love you all. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. Opo, TikTok ng The Foodie B, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie B, at syempre The Foodie B Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.